shoppers yung mga yan, di ba? Sige, very good. Hindi, ito masunog. Eh, parang gusto ko yung kaya ng coffee nito. Ay, kita, dalawang kainan din. Aliwa yata ang tao hindi. Ako kala, pagsaga ni tatak na, ikaw pala yan? Ito, mahal na yan.
Saan? Ako buklat mi, dia boleh buklat. Dia boleh buklat mi tutundo na kan, tutundo na kan. Wala ko po kasi. Sinabi ko sa amin. Pagal na kan. Malaki na yun. Nanilak ko na. Dia bukan Wala na sila. akong oras na kakalaki. Sila daw kunin. Bukas lang daw kunin, di ba? Teka magkabisali kang kandila, siya daw ang kandila. Hindi kami nga nakay mo. Wah. Sabi ni Tay daw. Wala Michael nilagyo. Sabi na kanya ako Michael. Wala akong Michael na. Dapat nagla ka dyan.